you, kuya. Hello guys! This is Danny Rose Marciano and welcome to my vlog. Dito, I will share all about my hobbies, my interests, my career, my dreams, at syempre, ang buhay ko. Kaya samahan niyo ko and don't forget to like, share, and subscribe. Tara na! Simulan na natin ang real talk sa buhay ko. Hello guys! Welcome back to my channel. Finally, dumating na ang cabinet na in-order ko online. At ngayon, oras na para i-assemble. Sobrang excited ko kasi ang gulo ng space ko at it's a time for a little makeover. Pero ito ang tanong, madali ba siyang buuhin o magiging ultimate patient test ko to? Matibay ba o mas matibay ang kahon? At syempre, wait until you see the before and after. Ang laki ng pagbabago. Sobrang satisfying. Kaya huwag kayong bibitiw. Come on, let's go! Let's assemble! Maraming salamat sa panonood mga kaibigan. Don't forget to like, comment, and subscribe para updated kayo sa mga susunod nating content. See you in my next vlog. Bye for now!